Welcome back to another vlog. At ngayon guys, magpakain naman kami dito ng mga isda na mga looper dito sa ating maliit na fish cage. At ang pinapakain namin dito guys ay itong mga small size na mga isda. Actually, ito naman klase na mga isda guys. Mga small size lang talaga yan. At hindi na yan, lumalaki pa. Kaya yan lang ang pinapakain namin dito sa mga looper. At ayun na guys. Actually, dapat everyday po dapat pinapakain itong mga isda dito guys. Kaso nga lang ay sobrang short tayo dito ng mga isda na ipapakain natin sa kanila. Kaya pinapakain namin itong mga grouper namin dito ay every other day lang. Dahil napaka short ng supply ng pagkain dito sa kanila. Dahil hindi kami kasi gumagamit ng mga fish dito guys. Kaya yan lang na mga small size na mga isda ang pinapakain namin. So ayan pala guys, ito na mga isda. Medyo maliit pa lang sila. Siguro mga 400 grams pa lang. Mga 1 year pa daw yan bago pa mabinta. Hindi kasi natin malagyan ng camera doon sa lalim ng dagat guys eh, kasi napakailap ng mga grouper. Tinatry ko na yan dati na lagyan ng camera sa ilalim habang binibigyan sila ng pagkain. Kaso lang sa sobrang ilap nila, ayaw din nilang kumakain. Kaya hindi ko na lang nilagyan ng camera doon sa ilalim. Baka pagdagdag ng pagkain sa kanila ay hindi naman kumakain. Sayang lang pagkain. Ayun mga grouper guys, nandiyan na sila sa taas. Iwan kong makita ba sa camera. Ayan. Yung nagkulay itim. Napakailap kasi nila guys eh. Unlike sa ibang isda. Katulad ng mga mangrove snapper. So ayan sila. Sa aming mga piskis dito guys ay 8 kwarto ko dito. So ang makonsume nila ito na pagkain ay 3 to 4 na baldi ng mga isda. O kaso ngayon ay sobrang short ng supply ng mga isda dito na ipapakain namin sa kanila ay 3 baldi na lang. Minsan 2 baldi lang kasi sobrang kulang ng mga isda na pinapakain namin dito. O walang kwarto dito ang mga isda. At ang may laman ay 7 na lang dahil yung sa ating previous vlog na nabinta na natin ay ito ay vacant na siya ngayon. At baka next week ang taga Molokabok Island naman ay mag-deliver naman sila ng kanilang mga isda dito sa atin at dito naman ilalagay. So nakreserve na yan guys. Yan ang pinapakain natin sa kanila guys ngayon. Itong balde, 2 at ito ang pang-3. So ayan pa guys, yan ang natira pinakauna nating nabinta. So medyo malaki na siya, siguro mga next year, mga March daw pwede na daw mabinta. At dito naman na cage ay ang mga isda dito guys ay puro lang talaga mangrove snapper or yung tinatawag dito na manggagat. Ang nakaganda lang kasi nitong mangrove snapper guys ay ang gandang tingnan. Nandyan sila palagi sa ibabaw ng dagat, ibabaw or nasa gitna. Unlike itong grouper na mga isda ay plugin na lang nasa ilalim. Pumunta sila sa taas ng dagat kung mayroon lang pagkain. So kung hindi mo sila bigyan ng pagkain ay nasa baba lang talaga sila ng dagat. Disadvantage naman itong mangrove snapper, medyo weak siya at madali lang siya mamatay. Lalong-lalo na during summer season dahil ang init ito ng dagat. Ito namang grouper ay talagang napakatibay. Kahit low tide at napakainit ang dagat ay makasurvive talaga. At mayroon din tayong repulio dito guys. Dahil itong repulio ay ipapakain din natin ito dito sa ating mga itong dito na mga isda sa labas. Ito kasi yung pinapakain namin guys sa mga similya pa lang na mga itong. Itong or yung ibang danggit na din. Dahil kaborito talaga ito dito guys ang repulio. So binibigyan lang namin sila ng repulio guys ay once a week lang. Kasi kung everyday napakagastos naman yan. So marami din mga seagrass dyan. Na yan talaga ang number one source ng pagkain nila. At ito, binibigyan lang sila ng repulyo once a week lang. At maya maya, ilagay natin ito sa ilalim ng dagat. At ngayon, ay binibigay din na pagkain guys. Ang binibigyan niya na pagkain ay ang mga ano yan, mga lamang loob yan ng mga danggit. Na ginawang danggit doon sa amin, yung mga lamang loob ng mga danggit ay pinapakain dito sa fish cage. Kasi sayang din naman na itapon lang yung mga lamang loob ng danggit. So yung mga mataba na mga lamang loob ng danggit, yan ang ginagawang dayok. Tapos yung mga hindi naman mataba na mga lamang loob nila, yan ang pinapakain dito sa aming mga isda dito sa fish cage. Kasi sayang din naman guys dahil pwede lang namang mapakinabangan. At ngayon guys, yung repulyo ay nandoon na. Lagyan lang ng tali guys doon sa ilalim ng dagat.
Supiran. So alright, thank you so much for watching and see you ulit sa ating next vlog.